Isang hapon, madilim ang kalangitan noon. Merong pumasok na malamig na hangin mula sa labas. Tumangon ako sa kinahihigaan kong papag. Sinilip ko yung labas. Nagbabadya ang kalangitan. Mukhang may paparating na bagyo. Pagtingin ko sa labas ng bahay namin, walang katao-tao. Minaiwan pang laban sa tapat ng igiban ng tubig. Alas tres pa lang ng hapon na. Pero parang paggabi na. Bulong ko sa sarili ko habang nakatingin sa mga ulap. Nagtimpla na lang ako ng kape. Umupo ako sa tapat ng pinto namin. May pumasok na alaala sa utak ko na hindi ko gaanong mapaliwanag. Hindi ko alam kung mula lang ba yun sa panaginip ko o sadyang nangyari na yun sa buhay ko na noon ko lang naalala. Ma? Pa? Tawag ko sa kanila, sa kusina at sa itaas, pero walang sumasagot. Lumabas na ako ng bahay. Hindi ko malaman, para kasing may kakaiba nung hapon na yun. Kahit sakali, parang umpikat ng pakaramdam. Walang katao-tao. Naglakad-lakad ako. Naghanap na lamang ng mabibilan ng tinapay. Maya-maya, napahinto ako. Nakakita kasi ako ng kumpulan ng mga tao. Tiningnan ko kung nandoon sila papa at mama. Pero wala. Paglapit ko sa kanto, nakita ko ang isang lalaki. Nakahandusay sa lupa. Base sa pagkakarinig ko, bigla na lang daw natumbay ang lalaki. Hindi na gumising pa. Aalis sana ako noong mga sandaling yun. Pero may kumausap sa akin na isang matandang lalaki. Puti na ang buhok nito. Hindi ko alam kung magsisenior o senior na ba. Kung hindi lang sana niya sinuway ang utos ng itim na kabayo, mas marami sanang magagandang bagay ang darating sa buhay niya. Sabi ng matandang lalaki, wala akong ideya kung ano yung tinitukoy niya. Ano pong sinasabi niyo? Nagpakita ng makahulugang ngiti yung matandang lalaki. Sabi sulyap sa lalaking wala ng buhay. Marami kayong utang, hindi ba? Marami kayong problema na gustong dutasin, lalo na ang mga magulang mo. Nagtaka ko. Paano niya nalaman yung mga yon? Muli ko siyang pinasadahan ng tingin mula ulo hanggang paa. Hindi naman siya pamilyar sa akin. Hindi ko maintindihan kung paanong parang may alam siya sa buhay ko. Sino ka po ba? Bakit parang kilala mo ko? Kung gusto mong guminhawa ang buhay ng mga magulang mo, halika sumama ka sa akin. Ituturo ko sa iyo ang paraan. Hindi ko nga po kayo kilala eh. Bakit naman ako sasama sa inyo? Kung hindi ka pahanda, kunin mo na lang muna itong handog ko sa iyo. May inabot sa akin ng matandang lalaki na isang tela. Hindi ko alam kung anong laman nun. Pero sa mga pagkakataon na yun, parang may nagsasabi sa akin na kunin na yun. Pagtanggap ko, naglakad na rin palayo yung matandang lalaki. Naglaho siya na parang bula. Hindi ko alam ng mga sandaling yun, pero nagtayuan talaga yung mga balahibo ko. Natawa na nga lang ako, pero sa kaloob-looban ko, sobrang ako na weirdoan sa lalaking yun. Nang makabalik na ako sa bahay, naabutan ko si Mama naglalabas sa tapat ng igiban ng tubig namin. Si Papa naman, nasa sala, nagbabasa ng dyaryo. Nakita kong bumuntong hininga si Papa. Alam kong problemado na naman siya pagdating sa pera. Nabaon kasi kami sa utang nung ma-ospital at mamatay ang ate ko. Tumigil ka na muna kaya sa pag-aaral, Eric? Tanong sa akin ni tatay. Nagising ang diwa ko sa narinig ko. Malapit na ako magtapos ng kolehiyo, kaya hindi pwede para sa akin ang iniisip niya. Pa naman, isang taon na lang, graduate na ako. Alam ko naman na marami tayong utang eh. Kung di niyo ko kayang pag-aralin, magtatrabaho na lang ako. Ako na magpapaaral sa sarili ko. Aba, loko tong bata na to ah. Kung makapagsalita ka, parang pinapabayaan ka namin sa pag-aaral mo. Kung di mo lang alam kung gaano kami nahihirapan ng nanay mo mula nang mawala ang ate mo. Tapos ikaw, puro pag-aaral mo lang iniisip mo. Napaka makasarili mo naman. Sa lakas ng boses ni Papa, pumasok na si Mama para awatin siya. Kinabukasan ko rin naman yung gusto niyong ihinto pa. Hindi niyo ba naiisip na sa gagawin yung desisyon, ako naman yung mawawala ng pangharap sa buhay? Gusto kong umahon sa kahirapan pa. Ma, bahala ka sa buhay mo kung gusto mo mag-aral. Paaralin mo ang sarili mo.
basta kami ng nanay mo. Aatupagin namin kung paano kami makakabayad sa lahat ng utang ng pamilyang to. Ikaw! Hindi na naituloy ni Papa ang sasabihin niya. Bigla siyang napahawak sa dibdib niya. Nataranta naman kami ni Mama. Para kasi siyang inaatake sa puso. Tulong! Tulong! Sigaw ko sa labas ng bahay namin. Mabuti na lang, may napadaan na kakilala naming may tricycle. Agad naming naidala si Papa sa ospital. Doon namin nalaman na hindi lang pala sakit sa puso ang meron si Papa. Meron din siyang sakit sa baga na malala na kapag hindi na-operahan ka agad, pwede niyang ikamatay. Lalo kaming namblema ni nanay. Hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pampa-opera. Pero isang bagay lang ang pumasok sa isip ko noon. Umuwi ako sa bahay. Kinuha yung tela na binigay sa akin ng matandang lalaki. Pagbukas ko noon, nakita ko ang mga hipla ng balahibo na kulay ginto. At paghawak ko noon, sa likod ko, sumulpot na lang yung lalaking matanda. Magagamit mo yan para isalba ang buhay ng tatay mo. Pero sa isang kondisyon, kailangan mo maging miyembro ng aming samahan. Anong samahan? Asikosuhin mo muna ang tatay mo. Ang mga hibla na yan ay magsisilbing pampaswerte mo sa buhay. Dahil binuksan mo na ang telang yan, magsisimula na rin ang bisa ng swerte sa iyo. Teka ho, ano ba itong mga hibla na to? Buhok yan ng demonyong kabayo, ang aming Panginoon. Pagkasabi niyang yun, nagtayuan yung mga balahibo ko. Para nagsisi na ako at gusto ko na sanang bawiin ang desisyon ko. Hindi ka na pwedeng umatras. Dahil sa mga sandaling ito, magaling na ang papa mo. Yung matanda, nakangiti lang. At pagtapos nun, lumabas siya ng bahay namin at naglakad na papalayo. Teka, sandali! Napatingin na lang ako sa balahibo ng kabayo na hawak ko. Ilang sandali lang, nagmadali na rin akong pumunta sa ospital. Nagulat ako na makitang nakatayo na si Papa. Maging si Mama, hindi makapaniwala. Ang sabi kasi ng doktor sa amin, nagkaroon daw ng isang himala. Yung sakit ni Papa, nawala lahat. Walang mabigay na explanation yung mga doktor. Hindi nga raw sila makapaniwala eh. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pag-check namin, wala lang yung sakit eh. Tignan niyo pa yung mga results niya. Kahit ipa second opinion niyo pa. Wala na lahat yan. Clear na. Yun ang sabi ng doktor. Nang makauwi kami sa bahay, litong-lito kami lahat. At kinabukasan pa nga, maaga kaming nabulabog. Si Mama kasi, merong nakitang isang bag na kulay itim. At ang laman nun ay limpak-limpak na salapi. Pakaramdam nga namin, para talaga yun sa amin. Nasa loob kasi talaga mismo ng bahay namin. Sarado naman yung mga bintana at pinto namin. Kaya talagang walang makakapasok. Hindi nga namin alam kung paano nakapunta yun doon. Sa kabila ng mabilis sa pagbabago ng buhay namin, batid ko sa sarili ko na lahat ng yun, meron talagang kapalit. Isang araw, muli nagpakita sa akin yung matanda. Ang sabi niya, kailangan ko rin dumalo sa pagkupulong ng samahan. Hindi na ako nakatanggi. May utang na loob ako sa kanya eh. Lalo pat na sa akin pa rin yung balahibo ng demonyong kabayo. Pinuntahan ko yung lugar na sinabi ng matanda. Sa bandang Las Piñas yun, sa tagong partay ng lugar. May mga humawak sa akin sa magkabila akong braso. Ipinasok ako sa isang bahay na napakadilim. Pumasok kami sa isang kwarto na may mahabang lamesa. Marami ding upuan doon. At doon, naganap ang sinasabi nilang orasyon ng samahan. Noong mga sandaling yun, alam ko sa sarili ko, hindi pang karaniwang samahan ang nasalihan ko. Isang kulto. Na kahit na gustuhin kong makaalis, hindi pwede. Hanggat meron kasi akong utang sa kanila, hindi ko magagawang kontrolin ang sarili kong buhay. Sa madaling sabi, parang hawak nila ako sa leeg. Mga kasama, ang bago nating miyembro. Sabi ng matindang lalaki, nasa mahabang lamesa na kami ng mga sandaling yun. Meron nag-abot sa akin ng baso.
Inamoy ko ang laman. Hindi siya alak. Pero napilitan na lang akong inumin yun. Napakapakla. Kung tama ang nasa isip ko, para yung dugo. Pagkatapos ng pagtanggap nila sa akin, nilublot nila ako sa tubig na kulay itim. Sinugatan nila ang palad ko. At yung dugo ko, pinatak sa paanan ng isang nipultong kabayo na kalahating tao. Isang tikba lang. At base sa kanila, yun daw yung sinasamba nilang Diyos. Matapos nila akong mabinyagan, kinausap ako muli ng matandang lalaki. Sa pagkakataong yun, sinabi niya na sa akin yung pangalan niya. Siya raw si Tiburcio. Merong binigay na papel si Tiburcio sa akin. Marami nakasulat. Pero sa uli, nakalagay doon ang isang bagay na kung saan kailangan ko magdesisyon. Dahil yun na daw yung oras ng kabayaran sa lahat ng naging magandang pagbabago ng buhay namin. Kailangan mo mag-alay sa Panginoon ng iyong mahal sa buhay. Isa lang, mamili ka, ang iyong ina o ang iyong ama. Nakangiti pa si Tiburcio ng mga sandaling yun. Ang pagkakataon na yun, nilamig talaga yung buong katawan. Parehong mahalaga sa akin ng mga magulang ko. Hindi ko talaga alam kung sino sa kanila. Anong mangyayari sa mapipili ko? Tumayo si Tiburcio at humawak sa balikat ko. Unti-unting mawawala sa kanya ang kaluluwa niya hanggang sa tuluyan na siyang mamatay. Napapalunok na ako ng laway noon. Ang lakas ng tibok ng puso ko para kong aatakihin. Nang matapos ang pag-uusap namin, umuwi na rin ako sa amin. Balisang balisa ako. Tulala, hindi ko malaman ang gagawin. Isang araw lang ang binigay na palugit sa akin ni Tiburcio. Kung hindi ako magdidesisyon, dalawa silang kukuning kabayaran. Napainom ako ng maraming alak. Nagtataka ang nani at tatay ko. Bakit daw umuwi akong ganon? Pero hindi ko sila kinausap. May naisip na kasi akong paraan para malutas ang problema ko. Alak lang pala ang makakatulong sa akin para makapagdesisyon. Masyado kang matalino, bata. Pinahanga mo ko. Ipangako mo sa akin. Wala mangyari sa amin kapag natapos ang kabayaran. Pangako yan. Pero hindi ka na makakaalis sa samahang ito. Habang buhay ka na rito, sa oras na umilis ay, babalik ang lahat sa dati. Mag-aalay ka ulit. Tumawa pa si Tiburcio. Tumawa rin yung iba pang miyembro na parang mga nababaliw na. Pag-uwi ko sa bahay, niyakap po agad yung nanay ko. Nagtataka siya sa biglaan kong pagiging malambing. Ma, naalala niyo po ba noong sinabi kong hindi na kayo maghihirap? Ito na yun, ma. May sarili na tayong bahay. Marami na tayong pera. Anak, may problema ba? Bakit ka ganyan magsalita? Naiiyak ka pa. Wala, ma. Masaya lang ako. Kung si mama siguro ang pinili ko, hindi siguro ako magkakaroon ng payapang kaisipan habang buhay kong pagsisisihan ng desisyon ko. Hinanap ko si papa, pero wala na siya sa bahay. Napangiti na lang ako ng pilit. Napasabi na lang ako sa isip ko na tama ang napili kong desisyon. Makalipas ang isang taon, pabalik-balik ako sa sementeryo para dalawin ang isang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Namatay siya dahil sa hindi mapaliwanag na sakit. Habang nasa harapan ako ng lapida niya, humihingi ako ng tawad sa kanya. Alam kong wala siyang kinalaman sa lahat. Pero siya lang ang nakita kong paraan para malampasan ang pagsubok ko na iyon. Kamusta ka na? Ayos ka lang ba dyan? Miss na miss na kita. Kahit malang sa panaginip ko, magpakita ka naman oh. Nang sa ganun, makahingi man lang ako ng tawad sa ginawa ko. Miss na kita sobra. Sana mapatawad mo ako. Sakali magkita tayo ulit. Nang pumatak na ang ulan, nagpaalam na rin ako. Hinapis ko pa ang pagkakaukit ng pangalan niya sa lapida. Kasabay ng pagpatak ng mga ulan, ang mga luha kong muli na namang rumagasa. Patawad, Erica. Mahal ko.
Ilang dekada na ang nakakaraan. Pero sariwa pa rin ang sugat ko sa puso. May pamilya na ako ngayon. Napakaganda ng buhay. Maraming negosyo. May magandang bahay. Maraming sasakyan. At kung ano-ano pa. Kahit ibinabalik ko sa mga mahihirap ang pera ko. Sa simbahan. At sa kung ano-ano pa. Hanggang sa mga puntong to. Hindi ko pa rin lubusang magawang magsaya. Hindi ko man ginusto ang lahat na nangyari. Kailangan kong tanggapin at harapin ang konsensya. Hanggang dito na lang ang kwentong to. Maraming salamat sa pakikinig. Kahit paano, nabawasan ang dinadala sa dibdib ko. Thank you.